Salamat sa pagsama sa amin simula Disney, pupunta sa Glass Cabin, sa Ngongping at iba-iba pa mga pagkain. Ngayon pupunta kami sa isang cat cafe at iba pa mga natira pa naming trips sa last na vlog dito sa Hong Kong. Kung gusto nyo pang puntahan namin ibang mga bansa, comment down below at enjoy. Pumunta ka nakalabas dilaw. Bayado. Bayado kuya. Bayado. Para Ito pa pampaw. Ito. Hanggang dito sa paso. On the way sa Peak Tram. Marami daw tao ngayon doon eh. Pero ngayon dito kami sa labas sa ibabaw, naghahanap kami ng sasakyan. Babaw tayo ng pinakamataas na lugar besides yung tingin ko sa sarili ko. Ito yung mountain side. Punta tayo dun sa city side. Nakakalula din ang kaya laki nung ng hawakan. Nakikita nyo yung buong gilid. Ayun, ang dami sila lahat dyan. Hindi ko kami nakakilala na sa atin dito eh. Pero vlog lang. Sabi din mga Pilipino dito eh. Ito, tabi. May rinig mo na lang. Mainit. Pero hindi siya init Minas eh. So malalamig pa yung hangin. Ito daw yung highest viewing point dito sa Hong Kong. Tagal din nung elevator na dinaanan namin eh. Do not climb. Walang social climbers. Yung kabilang side. Mahirap dito makikipaglabanan ka sa mga pwesto. Yung mga yan, parang lahat nasa gilid. Ano ba, excuse me in Chinese? Excuse me, ni hao. May kakain namin sa Baba Gump. Yung Baba Gump, aesthetic pa ako na kulay. Baba Gump, reference kay Forrest Gump. Kapaya sa Baba Gump. Ganda. Ito yung binabayaran mo overpriced to, itong pwestong to. Oh, tsaka kami kanina. Ayan, dito. Ito yung prison, ba't ka nandito? Hindi naman ganun kasarap yung pagkain para sa babayaran mo. Pero parang 1 for isa. Tapos 400 pesos pag kinupit mo from Hong Kong dollar. So pwede na. Pakita ko yung pagkain sa inyo mamaya. Ito yung mga reference sa Forrest Gump. Ito yung tumakbo siya. Around the world tumakbo siya. Stupid is what stupid does. Are you stupid or something? I'm as stupid as a stupid does. Kaya tayo nandito eh. Ito pala siya eh. One forest. Mga iba't ibang spices. Wala pa ako na iba dun. Mukha mo pag umihigaw. Ito umihilig. Types like a box of chocolate kasi nandito ka na. Kaya ito ini-interview na siya. Ini-interview na siya sa kanya run. Sa tayo mag-vlog pag di ka naiintindihan ng karamihan dito. Okay, lumating na. Asim dish. Sure, ibabagang. Model sa akin. Ito kape dito, Meiji ang gawin nila. Spanish soufflé. Minili namin yung pinakamahal yung Godiva na chocolate wine coffee. $68. Hayop. Pero okay lang, misa ka lang naman nakakapunta, di ba? Sulitin nyo na. O, hindi kasama yung magawa ha. Hindi natalangin sa comment section kung kasama ba yun, kung madudumi kayo. Marami sa inyo inom ng kape kaya di naman mahilig O. Buwan natin itong Godiva chocolate wine coffee na 468 pesos. Ang weird na nag-work. Sarap siya kasi na pa-work nila yung sobrang weird na mga combination. Wine, chocolate, kape. Hindi ko alam, lalasingin mo ba ako o gigisingin mo? Rin ako, gigisingin ako. Okay, so first time bibili ng random mystery box tsaka yung Hambuda. Isipin mo lang yung disiplina ng isang monghe tsaka yung lavishness ng pagbili ng fast food. 7, 8, 9,000, 5,000. Si Kuya Will. Ito yung dalawa, Monday Boost. Sabi naman ni ate, hindi naman dumodoble. Kaya ako ito binili kasi yung panahon na slave din ako sa trabaho. 2 parts siya. Meron yung part na, yung desk. Kaya maganda. Ito yung kanya papatungan. Ang ganda niya pag ginawa ka mo lambot din. Gusto ko makuha sana yung kasi basura ako eh. Ito naman yung sunod. Nakuha ko naman yung nakabaliktad naman siya. So mabubuo ko yung desk. Isang malaking desk siya mangyayari. Kasi isa nakaganon, isa nakaganon. Magastos pala tong larangan at baliktaran sila. Ito yung 5,000. Ayop. Hindi siya blind box. Kita mo na agad. Clear box. First time ko bumili ng ganito kasi nga inuna ko yung buhay ko. Inuna ko yung mga responsibilidad ko. Ngayon lang ako makakabili talaga ng ganito. Kaya huwag nyo na ako pagsabihan, okay? Binubuhay ko yung childhood ko. Worth. Isa sa mga pinakilala dito yung Goose. Okay, pasok na tayo. Thank you.
Mambilis kami dito. Magkakatabi kami dito. So that's mga pinakilala dito sa order kami ng roasted pork, crispy roast pork, tsaka itong super combo. Mayroong sausage, goose, then char siu. Iced tea, syempre. Walang katapos ng iced tea. Oh, man. Thank you. Tama sa night market. Walang ganita. Ano mo naman? Ito, mga ampaw. Sorry. Hindi ko pa matamaan sa ilong si Kuya. Sorry. Yung ampaw para sa anak mo. Lagay ka dyan na tig-100. Dito pala, pag nahawakan mo, considered as sold na. Pero tayo gusto natin hinahawakan. Kaya na yung bigat, gano'ng kaganda. Dito bago hawakan, isa virgin lahat yan. Pag ginawa ka mo, bibilin mo na yun. Luwag ng night market na yun. Divisorang nakaluwag-luwag sa buhay. Pinaka mabahong store. Tayo palang door. Yan. May malaking gong. Ako, gung-gung. Sa Tas Cafe. Hello! May katabi tayong pusa. May gano'n sa Pinas eh. Nasa tabi mo lang. Kukuha ng isda. Sa amin, may ginagawang chokaw yan. Meow! Meow! What's your name? Meow! Meow! Oh, masampay sa mga sarap naman ang dila mo dyan. Sarap. Sarap. Nahanap ko na yung pinakamukhang tanga. Ito. Uy, dumi. Ang tanga nakalabas dila. Ano? Tulog ka na. Eh, asleep. Pati mukha na pag yun sa gilid. It's flat. Pati mukha mo daw naman. Flap. Look, lahat daw ng mga pusa dito adopted lang. Mga hindi kinuha ng mga owners nila. Kapit naman, kasi binigyan ng chance yung magkaroon sila ng mga bagong owners. Ano. Ito rin gusto kong trabaho. Lalaro ka ng iba't ibang mga pusa. All day. Idol ko to sa katangahan eh. Uy, tanga. Ang mukhang tanga. Ito pa yung isang mukhang tanga. Ito mukha nyo. Uy, galit. Uy, merong maamo dito. Hello, papansin ka ba ang lab mo? Hello, ano niya ating kulay? Like, tawag yun, tapos hindi pa papansin. Doon ka matagal mga pusa eh. Tapos ka na, papapansin ka, hindi mo ako papansin, papinansin ka na. Ang babae tayo. Tulog ka. Ano akong suto, may white na male. May white na wish with black to black. Ito yung parang may ninakaw eh. Ninakaw mo dyan. Tago dito. Hey, bakit? Kinuha mo. Dito lahat ng mga ito. Kakape lang ako eh. Yan dito yung mga ito. Ano nila oh? Nalagyan nila ng sa kape. Yan tapos lalagay mo dito. Alam mo lang. Ito yung pangarap nila ito. Relax ka lang mga pusa. Bili tayo ng pineapple bun. Thank you. Subukan natin itong pineapple bun with iced butter. Ito natin binili. Kailan namin ito in-order kasi lahat yun ang binibili. So, ngayon yung butter sa loob. Ang crispy ng ibabaw. Ang sa loob, creamy, tapos hindi siya ganun katamis. Nakto lang. Ano ka nakaka-addict ko, boss eh. Hindi ka maumay dito. Sabi ko, busog na ako. Sarap. Nilit pa siya. Hindi. Ang ano? 9 over 10. Mga kansa, dito kami ngayon sa Ocean Park. Tingnan natin ang mga isda dito sa Hong Kong. Tara! Woo! Scam tayo. Thank you. Easy. Tingnan natin kung may bubuga ang Cebu. Hayaan mo siya magluto. Sin City wasn't made. Cebu Park Safari. Ito palang panalo na o Kinky. Kinky ng siya nila. Ang daming images na mali dito pero okay lang. Mahuntog ako dito. Okay. Hey. Mga between. Kundo na mo. Paano ikaw ang mundo? Daming fluorescent bulb. Kaleidoscope world. Of domain expansion. Kung di kita bibigyan niya sa'yo, huwag mo sagutin ha. Dapat million. Dapat dito 99 lang ha. Mahalip, kuyak ang iyong rosas. At yung yung oras sa Shopee. Tapos sa Starry Universe. Okay naman. So, pwede na. IG. Maglaman ng IG. Iinis ako sa mga bata. So, kung si Pahid, harang eh. Pero okay lang. Mga tropa mo sa thesis. Kahalikan sila. Kasi muna slota. Wow. Saan yung sloth? Ano yung tatamad-tamad dyan? Oo, malaki yan. Ito yung spirit animal natin. Sloth. Sabi mo. Bayado. Bayado kuya. Bayado. Para.
Di ko alam ba't ang hirap ng hayop na to. Ratan kasi siya so mas matalbog siya. Kaya pinutulungan na nga ako ni ate. Tara, sige na, bobo mo baka ka na bumalik dito sa Hong Kong. Sige na nanalo. Tatlo ata yan, 150 pesos worth. Kula na lang dito ako paluin ni ate. Tagal niya labasan, ha? Para just paisa-isa pouring. Vitamin C. Sobrang fresh nito. Pinabuksan. May napagbao ng vitamin J, so ito na lang, mas fresh. 5 prutas ang inabot. May binigyan na straw eh. May mga pork bits pa. Minute Maid. Ang sarap, gagi. Maasim? Hindi, tamis. Lalasahan ko yung mga germs at doon na nabubura. Mga posture niya pa nagko-computer, oh. Mga politiko. Wow. Ay, trabaho naman, oh. Siesta muna bago tumulong sa bayan. Kami naman sa alligator, libre hawakan. Ay, gawi! Ito na sa giant pandas naman. Gusto mo nakita rin sa wakas. Dawa? Yun. Hello. 5 minutes pa ako. Ma, ayoko pa pumasok, ma. Wala na. Mama. Titignan nyo dyan. Titignan nyo. Ito sa'yo. Titignan nyo. Titiri na sila dun. Ano yun? Tropa ba sila dun? Tropa. Ito sila Timon, no? Ito si Timang. Tumabot kami sa feeding. Sabi, pre. Ayun. Nakatingin lang sa kanya. Pagkain tol. Kaya pa rin yung mga anak kaya sa mga nanay nila. Mama, kakain na. Tumguts na ako na. Ito si Pocahontas. Si Pocahontas. Pero nakakatakot gagawin. Hello? Ano may basura sa loob? Ayun, plastic bag. Ayun, may sinasabi siya. Take good care of nature kundi kakainin kita. Balang pa sa lupa ng tito ko to, eh. Ang alaga niyang koi fish at tilapia. Hindi ang stiga, totoo yun. Si Patrick. SpongeBob. Kalaro mo sa Dota, ayan. Tutunan niyo kung paano. Yan, so palalim mo ng palalim. Tabili mo din ng padilim. Yung really setup dito, eh. Ayan. Ang tanga, eh. I-feel mo yung pagkalalim ng isang ng dagat. Ang lalim ng isip ko. Nakalo. Ang bilog ng buhay. Ito yun, hanggang dito sa taas. Kaya ba't meron Bioshock Infinite reference dito? Big Daddy, ba't dito ka sa Ocean Park? Bigla ko sila dyan yung reference ito para puntahan ng mga gamer. Pero out of place to sa akin. Kasi ito yung sasakyan mo. Inaantay namin at dumating. Wow, si Big Daddy train. Oh, pasok na. Ako yung Polar Express. Ano sa taas yung para mga adults. Nakakatakot, baka nasa Ocean Beat ako. Kaya nakagawag. Hindi mo patinis kung saan namin wala. Oh, Chawi, nakatake tayo. So naman naglag dito. Tulog na ako. Lemon lang. Tapos ang ice lemon sa Hong Kong. Daming lemon tea dito. Nasa ibon kami. Mga ibon. Dito pala si Charmander, bago evolution. Takay ko na din hindi nagpo-Pokemon eh. Ayan ganda. Tayo ng lamig. Tayo naman nakikit bakit malamig. Mga penguin. Ang lansa, may palengke. Meron ding shell. Alam mo, nag-chill. Mukhang asal. Totoo ko kayo lahat eh. Ang pinaka-ayokong parte ng lamig, hayop. Di bagay sa payat. Ang bulak. Arctic fox din. Jellyfish. Razer. Sponsored na Razer ang jellyfish. Kaon. Kasi ito mayroon ng scanner. Try lang po This is me. Wow. Puro mga bata. Bata din please. Ganda. Tapos yung mga kansen, tapos na ating Hong Kong tour ngayon. Gusto nyo pa pumunta kami sa iba't ibang mga bansa. Like nyo na agad yung video. Ano ba yung favorite yung part dito? Ang lamig po sa'yo. Salamat pa rin lagi sa inyo dahil kundi dahil sa hindi tayo makapot sa mga ganitong klaseng lugar. Salamat lagi. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga in-check nyong friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paolo ni Hao Maalam.